Hi guys! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Vlogs. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga ilalabas ko na video. For today's video, magluluto tayo ng lechon roll gamit ang air fryer. Pinreheat ko muna yung aking air fryer ng 3 minutes at 200 degrees Celsius. Naupo na rin yung aking lechon roll na nasa freezer for 2 hours before ko siyang lulutuin. Ready-made tong lechon roll na lulutuin ko. Nabili ko lang siya ng 250 pesos, 1 kilogram to. Lutuin na natin sa air fryer for 30 minutes at 200 degrees Celsius. After 30 minutes, i-flip natin ang lechon roll at lutuin natin for another 30 minutes yung kabilang side naman. After 30 minutes, chinek ko kung okay na. Kulang pa sa lutong yung balat. So, niluto ko pa for another 10 minutes. So, after 10 minutes, okay na ang ating lechon roll. In all, naka 1 hour and 10 minutes din ako sa pagluluto ng lechon roll. Ayan, hanguin na natin at ilagay na natin sa chopping board. Let it rest for 15 minutes before nating i-chop. Ayan, pwede na nating i-chop. Hihiwain ko pa to ng mas maliit para mas madaling kainin. So, dito na nagtatapos yung video ko, guys. Thank you for watching. Hope you like this video. See you on my next video. Bye!